Sa pagtatapos ng araw na ito, lumalapit tayo sa Diyos upang hanapin ang kapayapaan at katiwasayang tanging siya lamang ang makapagbibigay. Marami man tayong pinagdadaanan, mga alalahaning dala at mga bagay na gumugulo sa ating isipan. Ang Panginoon ay nananatiling ating kandungan at pahingahan. Sa kanyang presensya, maaari nating ilagak ang lahat ng ating mga pasanin at magtiwala na siya ang magbabantay sa atin habang tayo ay nagpapahinga sa buong magdamag. Sinasabi sa Awit chapter 4 verse 8, "Ako'y mahihiga at matutulog na payapa, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng katiwasayan." Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na mahimbing na tulog ay nagmumula sa pagtitiwala sa Diyos. Kapag inilalagak natin sa Kanya ang ating mga alalahanin at kinabukasan, napapalitan ng kapayapaan ang ating takot at napupuno ng pag-asa ang ating puso. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso at isipan. Isuko natin sa Panginoon ang lahat ng ating mga pagod, pagkabahala, at mga problemang hindi natin kayang dalhin mag-isa. Hilingin natin ang Kanyang banal na presensya na pumuno sa ating silid at tahanan ng kapayapaan at proteksyon. Lumapit tayo sa Kanya ng may pananampalataya at buong pagtitiwala na tayo ay nasa Kanyang pagmamahal na pangangalaga. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na mapagmahal at mapagkalinga, sa pagtatapos ng araw na ito, ay lumalapit kami sa iyo nang may pusong pagod ngunit umaasa. Ikaw ang nakakakita ng lahat ng aming pinagdaanan. Ang mga gawain naming tinapos, ang mga laban naming hinaharap, ang mga damdaming pilit naming kinikimkim, at ang mga salitang minsan ay hindi maibulalas. Ngayong gabi, bago namin ipikit ang aming mga mata, iniaalay namin sa iyo ang buong araw na lumipas. Salamat sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa bawat sandaling ikaw ay nariyan kahit hindi namin namamalayan. Ikaw ang aming kandungan sa maghapong pagod at ikaw rin ang aming pahingahan sa katahimikan ng gabi. Panginoon, hinihiling namin na sa sandaling ito ay balutin mo kami ng iyong kapayapaan. Patahimikin mo ang aming isipan na puno ng mga iniisip, mga alalahanin sa bukas, mga problema sa trabaho o pamilya, mga tanong na wala pang sagot, at mga pangambang patuloy na gumugulo sa aming damdamin. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog, kaya tinatanggap naming hindi namin kailangang dalhin sa aming pagtulog ang bigat ng mundo. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming kayang kontrolin. Naniniwalang habang kami nagpapahinga, ikaw ay patuloy na kumikilos. O Ama, linisin mo ang aming puso bago kami matulog. Kung may mga salitang nasasabi na nakasakit, patawarin mo kami. Kung may mga desisyong nagawa na hindi naging tama, turuan mo kaming matuto at magbago. Kung may mga sama ng loob kaming kinikimkim, tulungan mo kaming magpatawad. Hindi dahil madali, kundi dahil nais naming matulog ng may magaan na puso. Alisin mo sa amin ang galit, inggit, at panghihinayang, at lahat ng emosyon na nagnanakaw ng aming kapayapaan
Palitan mo ang mga ito ng iyong pag-ibig na nanggagaling at nagpapalaya. Panginoon, hinihiling namin ang mahimbing na tulog na nagmumula sa iyo. Bigyan mo ng pahinga ang aming katawan na napagod sa maghapon. Paluwagin mo ang aming mga kalamnan, pakalmahin mo ang aming paghinga, at patibayin mo ang aming mga katawan habang kami natutulog. Naway ang aming pagtulog ay maging malalim at payapa, malayo sa bangungot, pagkabalisa at biglang paggising. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng pahinga sa mga minamahal mo. Kaya't buong tiwala naming tinatanggap ang kaloob mong katahimikan ngayong gabi. O Diyos, bantayan mo ang aming mga isip habang kami natutulog. Kung may mga alaala ng nakaraan na patuloy na bumabalik, yakapin mo kami ng iyong kaaliwan. Kung may mga takot na sumusulpot sa katahimikan ng gabi, ipaalala mo sa amin na ikaw ay laging kasama. Kung ang aming isip ay sanay mag-isip, kahit oras ng paghinga, turuan mo kaming magpahinga sa iyong presensya. Naway ang aming mga iniisip ay mapuno ng liwanag, pag-asa at katiyakang ikaw ang may hawak ng aming bukas. Panginoon, inilalapit din namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay. Habang kami natutulog, bantayan mo rin sila. Ingatan mo ang aming pamilya, mga kaibigan, at lahat ng nasa paligid namin. Pagalingin mo ang mga may karamdaman, aliwin mo ang mga nagdadalamhati, at palakasin mo ang mga pinanghihinaan ng loob. Naway ang buong tahanan ay mapuno ng iyong kapayapaan, at ang gabi ay maging sandali ng tunay na pahinga para sa bawat isa. O Ama, kung may mga gabi na hirap kaming makatulog dahil sa bigat ng isip at puso, ipaalala mo po sa amin na maaari kaming lumapit sa iyo anumang oras. Ikaw ang Diyos na nakikinig kahit sa mga panalangin na walang salita, kahit sa mga buntong hininga at tahimik na pagluha. Turuan mo kaming huminga ng may malalim at isuko sa iyo ang lahat, ang aming pagod, ang aming takot, at ang aming pangangailangan ng pahinga. Sa iyo kami kumakapit dahil alam naming ang tunay na kapahingahan ay matatagpuan lamang sa iyo. Panginoon, habang kami natutulog, gawin mo ang gawaing hindi namin kayang gawin. Habang gising, ayusin mo ang aming puso, ihanda mo ang aming isipan, at palakasin mo ang aming espiritu para sa panibagong araw. Kung may mga desisyong kailangan naming harapin bukas, bigyan mo kami ng karunungan. Kung may mga hamong darating, ihanda mo ang aming loob. At kung may mga biyayang paparating, ihanda mo rin ang aming puso na tumanggap ng may pasasalamat at kababaang loob. Salamat o Diyos sapagkat ikaw ang aming pahinga. Salamat sa gabing ito na iyong ipinagkaloob. Isang paalala na hindi kami nilikha upang laging magtrabaho at mag-alala, kundi upang magpahinga sa iyong presensya. Sa bawat pintig ng aming puso at sa bawat paghinga habang kami natutulog, pinupuri ka namin. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming mga pagtulog, ang aming mga panaginip at ang aming paggising. Sa iyong kapayapaan kami matutulog. Sa iyong pag-ibig kami magpapahinga, at sa iyong awa kami gigising ng may bagong lakas. Ikaw ang Diyos ng gabi at ng umaga, ng katahimikan at ng liwanag. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen.
O Diyos na aming kanlungan at pahingahan, lumalapit kami sa iyo sa sandaling ito nang may pusong pagod ngunit sabik na makatagpo ng kapayapaan. Ikaw ang Diyos na nakakakita ng aming mga luha kahit hindi tumutulo. Ang Diyos na nakakarinig ng aming mga buntong hininga kahit walang salitang binibigkas. At ang Diyos na nakakakilala sa bigat na aming pasan kahit kami patuloy na nakangiti sa harap ng iba. Sa harap mo, Panginoon, wala kaming kailangang itago. Dito sa iyong presensya, hinahayaan naming bumaba ang aming mga balikat, lumuwag ang aming dibdib, at huminto ang aming isipan sa walang katapusang pag-iisip. Ikaw ang pahinga ng aming kaluluwa at sa iyo kami nagpapahinga ngayon. Panginoon, amin naming inaamin na madalas ay hindi kami marunong magpahinga. Natutunan naming magtrabaho ng walang tigil, mag-alala ng walang humpay, at magdala ng mga pasaning hindi namin talaga kayang buhatin. Hinayaan naming ang ingay ng mundo ay magdikta ng aming ritmo. Ang takbo ng oras, ang dami ng inaasahan, ang bigat ng responsibilidad, at ang takot na magpaiwan. Kaya't ngayon, O Diyos, sinasadya naming huminto, pinipili naming mananahimik, pinipili naming huminga nang may malalim at ipaalala sa aming sarili na ikaw ang Diyos at kami ay hindi. O Ama, ilagak mo kami sa kapahingahang nagmumula sa iyong puso. Hindi lamang pahinga ng katawan, kundi pahinga ng isipan na matagal nang puno ng pag-aalala. Patahimikin mo ang aming mga iniisip na paulit-ulit na bumabalik sa mga pagkukulang ng nakaraan at sa mga pangamba ng hinaharap. Linisin mo ang bigat ng mga tanong na wala pang kasagutan at ang takot sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Turuan mo kaming mamuhay sa kasalukuyan, sa sandaling ito kung saan ikaw ay naririto, sapat at tapat. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kapahingahan mula sa emosyonal na pagod. Alam mo kung paanong ang aming puso ay napagod sa paulit-ulit na pagkabigo, sa mga relasyon na nasubok, sa mga pangakong hindi natupad, at sa mga sugat na pilit naming tinakpan, ngunit patuloy na masakit. Yakapin mo kami ng iyong pag-ibig, hayaan mong maramdaman namin na ligtas kaming umiiyak, ligtas kaming manghina, at ligtas kaming magpakatotoo sa iyo. Dito sa iyong presensya, hindi namin kailangang maging malakas. Sapat nang kami maging tapat. O Diyos, bigyan mo rin ng kapahingahan ang aming katawan. Alam mo ang aming pagod, ang mga oras na kulang sa tulog, ang mga araw na puno ng gawain, at ang mga gabing hindi matahimik. Hipuin mo ang bawat bahagi ng aming katawan na nananakit. Paluwagin mo ang mga kalamnan na naninigas dahil sa stress. Ayusin mo ang aming paghinga, patibayin mo ang aming puso, at bigyan ng bagong lakas ang aming katawang iyong nilikha. Naway ang aming katawan ay makaranas ng pahinga na nagmumula sa iyo, pahingang nagpapagaling at nagpapanumbalik. Panginoon, hinihiling namin ang kapahingahan mula sa espiritual na pagod. May mga panahon na kahit kami patuloy na nananalangin at naglilingkod, ang aming kaluluwa ay tila nauuhaw at nanghihina. Kapag ang pananampalataya ay parang mabigat na gawain,
kaysa bukal na kagalakan. Dalhin mo kami pabalik sa simula, sa unang pag-ibig, sa unang tawag, at sa unang biyaya. Ipaalala mo po sa amin na ang aming relasyon sa iyo ay hindi tungkol sa aming ginagawa, kundi tungkol sa kung sino ka sa aming buhay. Sa iyo kami nagpapahinga, hindi sa aming sariling pagsisikap. O Ama, turuan mo kaming magpahinga mula sa pagkontrol. Ilang beses naming sinubukang ayusin ang lahat, ang aming buhay, ang aming kinabukasan, at ang mga taong mahal namin, na para bang nakasalalay sa amin ang lahat. Ngunit ngayong sandali, isinusuko namin sa iyo ang mga bagay na matagal naming kinokontrol. Ang mga plano naming hindi natupad, ang mga pangarap na tila natagalan, at ang mga sitwasyong wala kaming kapangyarihan baguhin. Ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyong kamay. Naniniwalang ikaw ay mabuti at ang iyong kalooban ay laging para sa aming ikabubuti. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang kapahingahan mula sa paghahambing. Palayain mo kami mula sa bigat ng pagtingin sa buhay ng iba at pag-question sa aming sariling halaga. Kapag ang aming puso ay napagod sa pakikipagkompetensya at pakikibagay, ipaalala mo po sa amin na kami ay sapat sa iyong paningin. Hindi namin kailangang patunayan ang aming sarili upang mahalin mo kami. Ang aming identidad ay nakaugat sa iyo, hindi sa aming mga tagumpay o pagkukulang. O Diyos, ilagak mo kami sa kapahingahang nagmumula sa pagtitiwala. Turuan mo kaming maghintay ng hindi nag-aalala, umasa ng hindi nagmamadali, at manalig kahit hindi pa malinaw ang daan. Kapag ang aming lakas ay nauubos, ikaw ang aming lakas. Kapag ang aming pag-asa ay nangihina, ikaw ang aming pag-asa. Kapag ang aming kalooban ay nabibigatan, ikaw ang aming kapahingahan. Panginoon, sa katahimikan ng sandaling ito, hinahayaan naming ang iyong presensya ang bumalot sa amin. Hindi namin minamadali ang panalangin, hindi namin hinahabol ang susunod na gagawin. Naririto lamang kami, nakahinto, nakikinig at nagpapahinga sa iyo. Kung may mga luha, hayaan mong dumaloy. Kung may mga tanong, hayaan mong manatili. Kung may mga sugat, hayaan mong gumaling sa iyong panahon. Sa iyong presensya, sapat na ang pagiging naririto. O Ama, salamat sapagkat ikaw ang Diyos ng kapahingahan. Salamat sapagkat inaanyayahan mo kaming lumapit kapag kami napapagod at nabibigatan. Salamat sapagkat ang iyong kapahingahan ay hindi pansamantala, kundi malalim at totoo. Sa iyo kami nagpapahinga ngayon, buong puso, buong isip, buong pagkatao. Sa iyong katahimikan, kami mananatili. Sa iyong pag-ibig, kami lalakas. At sa iyong presensya, kami bubuhayin muli. Ikaw ang aming pahinga, ngayon at magpakailanman. Amen. O Diyos na mapagkalinga, habang patuloy kaming nananatili sa iyong presensya, mas lalo naming nararamdaman kung gaano kami nangangailangan ng iyong kapahingahan. May mga pagod na hindi nakikita ng mata, mga pagod na nakaukit sa puso, sa alaala at sa katahimikan ng aming isipan. Ikaw lamang ang may kakayahang bumaba sa lalim ng aming pagkatao, magbigay ng pahingang hindi kayang ibigay ng mundo. Kaya't sa sandaling ito, hinahayaan naming ang iyong pag-ibig ang umabot sa mga bahagi naming matagal nang napapagod, ngunit hindi namin masabi. Panginoon, ipahinga mo kami sa bigat ng nakaraan.
May mga alaala kaming pilit naming tinatakbuhan, mga pagkakamaling paulit-ulit naming binabalikan, mga salitang sana'y hindi na lang nasabi at mga desisyong sana'y iba ang naging wakas. Ilang beses na naming pinatawad ang iba, ngunit kami mismo ay hirap patawarin ang aming sarili. O Diyos ng awa, turuan mo kaming tanggapin ang iyong kapatawaran. Kapag sinabi mong kami ay malinis na, hayaan mong maniwala kami. Kapag sinabi mong kami ay bago na, hayaan mong ipahinga namin ang aming sarili sa katotohanang iyon. O Ama, ipahinga mo rin kami sa takot sa hinaharap. Ang bukas ay madalas nagiging sanhi ng aming pangamba. Ang tanong na paano kung mga senaryong hindi pa nangyayari ngunit paulit-ulit naming iniisip. Napapagod kaming hulaan ang mangyayari. Napapagod kaming maghanda para sa lahat ng posibleng sakit sa kabiguan. Ngunit ngayong sandali, itinuturo mo sa amin na ang bukas ay hawak mo. Hindi namin kailangang unahan ang bukas, sapagkat sapat na ang magtiwala sa iyo ngayon. Turuan mo kaming ipahinga ang aming kinabukasan sa iyong kamay. Panginoon, ipahinga mo kami mula sa bigat ng inaasahan ng iba. May mga panahong sinubukan naming maging sapat para sa lahat. Maging matatag kahit pagod, maging masaya kahit sugatan, maging malakas kahit gusto na naming huminto. Unti-unti kaming napagod sa pagsusuot ng mga maskara. Kaya sa harap mo, hinuhubad namin ang lahat ng ito. Hayaan mong maramdaman naming hindi namin kailangang magpanggap upang tanggapin mo kami. Sa iyo, sapat na ang aming tunay na sarili. O Diyos, ipahinga mo kami mula sa inggit at paghahambing. Kapag nakita namin ang tagumpay ng iba, minsan ay napapaisip kami kung bakit tila napag-iiwanan kami. Kapag nakikita namin ang buhay ng iba, minsan ay napapagod kaming maghintay sa aming sariling panahon. Ngunit ipaalala mo sa amin na ang bawat buhay ay may sariling takbo at ang iyong biyaya ay dumarating sa tamang oras. Turuan mo kaming magpahinga sa katotohanang hindi kami huli, hindi kami kulang at hindi kami nalilimutan. O Diyos, turuan mo kaming dalhin ang kapahingahang ito sa aming pang-araw-araw na buhay. Kapag bumalik ang ingay ng mundo, ipaalala mo sa amin ang katahimikang natagpuan namin sa iyo. Kapag muli kaming napagod, ipaalala mo sa amin na maaari kaming bumalik at magpahinga. Naway ang iyong kapahingahan ay hindi lamang sandali, kundi maging paraan ng pamumuhay. Isang pusong marunong huminto, magtiwala at sumuko sa iyo. Salamat o Ama, sapagkat ikaw ay hindi lamang nagbibigay ng pahinga. Ikaw ang mismong pahinga. Sa iyo kami nananatili, sa iyo kami humihinga, at sa iyo kami nagpapahinga ng lubos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin ngayong gabi, buong puso kaming nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, pag-iingat at kabutihan sa buong maghapon. Salamat sa bawat biyayang aming natanggap, sa lakas na iyong ipinagkaloob at sa iyong paggabay sa bawat hakbang ng aming buhay. Ngayon na kami ay magpapahinga, inilalagak namin sa iyong mga kamay ang lahat ng aming mga pagod, alalahanin at mga bagay na bumabagabag sa aming isipan. Naway palitan mo ang mga ito
ng iyong kapayapaan at katiwasayan upang kami ay makaranas ng tunay na mahimbing na tulog. Ang iyong salita ay nagsasabi sa Awit chapter 4 verse 8, "Ako'y mahihiga at matutulog na payapa, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng katiwasayan." Panginoon, pinangahawakan namin ang pangakong ito bilang kami ay naghahanda para sa aming pahinga. Bantayan mo ang aming tahanan, ang aming pamilya, at ang lahat ng aming mga mahal sa buhay. Ilayo mo kami sa anumang panganib at pagkabalisa, at naway mapuno ng iyong presensya ang aming gabi upang makatulog kami ng payapa at ligtas sa ilalim ng iyong mapagmahal na pangangalaga. Sa pagtatapos ng sandaling ito ng panalangin, muli naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming buhay at ang aming kinabukasan. Salamat sapagkat alam naming ikaw ay gising at nagbabantay kahit kami ay natutulog. Naway pagkalooban mo kami ng panibagong lakas, sigla at pag-asa sa aming paggising bukas upang patuloy ka naming mapaglingkuran at maparangalan. Ang lahat ng papuri, pasasalamat at kaluwalhatian ay sa iyo lamang magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos ng pag-ibig, awa at kagalingan, lumalapit po ako sa inyong banal na presensya ng may pagpapakumbaba at pananampalataya. Ikaw ang lumikas sa akin, ang nakakakilala sa bawat bahagi ng aking pagkatao at ang nakakaalam sa lahat ng aking pinagdaraanan. Wala pong pagdurusa, sakit o suliranin ang lingid sa inyong kaalaman. Bago pa man ako magsalita, alam mo na ang laman ng aking puso. Bago pa man ako lumapit sa iyo sa panalangin, batid mo na ang aking pangangailangan. Gayunpaman, lumalapit ako sa iyo ngayon bilang iyong anak, naghahanap ng iyong habag, pag-ibig at kagalingan. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang mga kamay ko na buong pagkatao. Iniaalay ko sa iyo ang aking katawan, isip, damdamin at espiritu. Kung may anumang karamdaman sa aking katawan, hinihiling ko ang iyong mapaghimalang paghipo. Ikaw ang dakilang manggagamot. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling. Ikaw ang nagbibigay buhay at ikaw rin ang may kapangyarihang magpanumbalik ng kalusugan at lakas. Ama, alam kong maraming pagkakataon na ako ay nanghihina. May mga araw na ang sakit ay tila napakabigat dalhin. May mga gabing mahirap matulog dahil sa kirot, pag-aalala at pangamba. May mga sandaling ang aking puso ay napupuno ng tanong at pagdududa. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, pinipili kong manalig sa iyo. Pinipili kong maniwala na ikaw ay may mabuting plano. Pinipili kong umasa na ang iyong mga pangako ay totoo at hindi kailanman nabibigo. Panginoon, kung ako man ay may sakit sa katawan, inihiling ko na pagalingin mo ang bawat bahagi na nangangailangan ng iyong banal na paghipo.
Punuin mo ng panibagong lakas ang aking mga buto. Palakasin mo ang aking mga katawan. Ayusin mo ang anumang hindi gumagana ng maayos sa aking katawan. Naway, ang iyong kapangyarihan ay dumaloy sa bawat ugat, laman at selula ng aking katawan. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Ang lahat ng bagay ay posible sa iyong kapangyarihan. Ama, hindi lamang pisikal na kagalingan ang aking hinihiling. Marami ring sugat na hindi nakikita ng mata. May mga sugat sa puso na dulot ng mga kabiguan, pagkawala, pagtataksil, at masasakit na karahasan. May mga alaalang mahirap kalimutan at mga pangyayaring nagdudulot ng matinding sakit sa aking damdamin. Panginoon, hinihiling ko na pagalingin mo rin ang mga sugat na ito. Hipuin mo ang mga bahagi ng aking puso na nasasaktan. Punuin mo ng iyong pagmamahal ang mga puwang na iniwan ng kalungkutan at pagkabigo. Panginoon, kung may mga pasanin akong matagal nang dinadala, tulungan mo akong bitawan ang mga ito at ipagkatiwala sa iyo. Turuan mo akong magpatawad sa mga taong nakasakit sa akin. Turuan mo akong patawarin ang aking sarili sa mga pagkakamaling nagawa ko. Turuan mo po ako na muling ibalik ang aking sikla at ang aking kapayapaan dahil sa ganit, sama ng loob at kapaitan. Sa halip, punuin mo ito ng iyong kapayapaan at pag-ibig, Lord. Hinihiling ko rin ang kagalingan para sa aking isip. Sa panahong ito, maraming tao ang dumaranas ng pag-aalala, takot at matinding stress. Kung ang aking isip ay napapagod at nabibigatan, Panginoon, dalhin mo po ako sa iyong kapayapaan at sa iyong bisig. Turuan mo akong magtiwala na hindi ko kailangang pasanin ang lahat ng mag-isa. Ikaw ang aking kanlungan at lakas. Ikaw ang aking tagapagtanggol sa oras ng kagipitan. Panginoon, salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Sa halip, sa gitna ng aking paghihirap, ikaw ay gumagabay. Kahit hindi ko nakikita ang buong larawan, alam kong kasama kita. Kahit tila mabagal ang pagdating ng sagot, naniniwala akong kumikilos ka. Kahit may mga pagkakataong hindi ko nauunawaan ang iyong mga paraan, nagtitiwala akong ang iyong mga plano ay may mabuti at puno ng pag-asa. Ama, ipinapanalangin ko rin ang lahat ng may sakit sa kanilang mga tahanan, ospital at iba't ibang lugar sa buong mundo. Hipuin mo po sila ng iyong mapagpalang gamay at ang iyong mga nagpapagaling na mga kamay. Bigyan mo rin sila ng lakas upang harapin ang bawat araw. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at punuin mo sila ng pag-asa. Naway maranasan nila ang iyong presensya sa gitna ng kanilang pinagdaraanan. Ipinagdarasal ko rin ang mga doktor, nurse, caregiver at lahat ng mga taong naglilingkod sa mga may karamdaman. Pagalingin mo sila ng karunungan, bigyan ng lakas at pagpalain ang mga nagkukulang sa kanilang karamdaman. Gamitin mo sila bilang mga instrumento ng iyong kagalingan at pagmamahal. Ikaw, Lord, ang mag-ingat sa kanilang paglilingkod
at ikaw ang magbigay ng gantimpala sa kanilang kabutihan. Panginoon, habang ako ay naghihintay sa iyong pagkilos, tulungan mo akong manatiling matatag sa pananampalataya. Huwag mong hayaang madaig ang takot sa aking puso. Sa halip, palitan mo ito ng pagtitiwala. Huwag mong hayaang madaig ako ng panghihina ng loob. Sa halip, punuin mo ako ng pag-asa at katatagan. Salamat Ama, dahil ikaw ang Diyos na nakakakita, nakakarinig at nagmamalasakit. Salamat dahil ang iyong pag-ibig ay hindi nagbabago. Salamat dahil ang iyong habag ay bago tuwing umaga. Salamat dahil may pag-asa sa iyo kahit sa pinakamadilim na panahon ng buhay. Pinanghahawakan ko ang iyong pangako na nagsasabing, ngunit para sa inyong may takot sa aking pangalan, sisikat ang araw ng katuwiran ng may kagalingan sa mga sinag nito. Malakay chapter 4 verse 2. At ang iyong salita rin ay nagsasabi, pagalingin mo ako o Panginoon at ako'y gagaling. Iligtas mo ako at ako'y maliligtas, sapagkat ikaw ang aking papuri. Jeremiah chapter 17 verse 14. Kaya ngayon, Ama, buong pagtitiwala kong inilalagay ang aking buhay sa iyong mga kamay. Ikaw ang aking pag-asa. Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang aking manggagamot. At ngayon, ang aking mga panalangin at pagtitiwala ay sa iyo ko lang ibinabalik. Sa pangalan ni Jesus, ang aking Panginoon at tagapagligtas, ako ay nananalangin. Amen. Amang mapagmahal at mahabakin, ipinagpapatuloy ko ang aking panalangin sa iyong harapan. Salamat dahil pinakikinggan mo ang bawat daing ng aking puso at nauunawaan mo ang bawat luha na aking ibinubuhos. Walang sakit na napakaliit upang hindi mo pansinin at walang pasaning napakabigat upang hindi mo kayang buhatin. Ikaw ang Diyos na malapit na sa mga nasasaktan at ikaw ang nagbibigay ng pag-asa sa mga nanghihina. Panginoon, sa mga sandaling tila walang pagbabago sa aking kalagayan, tulungan mo akong huwag mawala ng pananampalataya. Kapag ang aking mga mata ay nakatuon lamang sa aking sakit at paghihirap, itaas mo ang aking paningin upang makita ko ang iyong kapangyarihan at katapatan. Paalalahanan mo ako na ang iyong mga pangako ay hindi nakasalalay sa aking nararamdaman, ngunit sa iyong walang hanggang katotohanan. Ama, kung ang aking katawan ay pagod dahil sa mahabang panahon ng karamdaman, bigyan mo ako ng panibagong lakas. Tulungan mo akong harapin ang bawat araw ng may tapang at pagtitiwala. Kapag ako ay nanghihina, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako ay nalulungkot, ikaw ang aking kagalakan. Kapag ako ay natatakot, ikaw ang aking kapayapaan. Panginoon, hinihiling ko rin ang kagalingan para sa aking emosyon. May mga sugat na hindi nakikita ng iba, ngunit matagal nang bumabagabag sa aking puso. May mga alaala ng kabiguan, pagtanggi, at pagkawala na minsan ay bumabalik at muling nagpapasakit sa akin. Ama,
Dalhin mo ang iyong liwanag sa mga madidilim na bahaging ito ng aking buhay. Tulungan mo akong maranasan ang kalayaan na nagmumula sa iyong pagmamahal. Linisin mo ang aking puso mula sa anumang galit, sama ng loob o kapaitan. Turuan mo akong magpatawad gaya ng pagpapatawad mo sa akin. Turuan mo akong palayain ang mga may sakit ng nakaraan upang hindi na sila maging hadlang sa aking paglakad kasama ka. Naway mapuno ng aking puso ng kapayapaan at pag-ibig na nagmumula lamang sa iyo. Ama, ipinapanalangin ko rin ang aking espiritual na kalagayan. Kung may mga pagkakataong ako ay naging malamig sa pananampalataya, buhayin muli ang aking pag-ibig para sa iyo, O Panginoon. Kung ako ay nalayo sa iyo dahil sa mga pagsubok, ilapit mo akong muli sa iyong presensya. Naway ang panahon ng aking kahinaan ay maging pagkakataon upang lalo kitang makilala at maranasan. Panginoon, maging tao at maraming kasalukuyan na nakikipaglaban sa iba't ibang uri ng karamdaman. May mga nasa ospital na naghihintay ng magandang balita. May mga nasa kanilang tahanan na patuloy na nananalangin para sa paggaling. May mga pamilya na nag-aalala para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ama, iparamdam mo sa kanila ang iyong presensya. Yakapin mo sila ng iyong pagmamahal at bigyan mo sila ng lakas upang magpatuloy. Dalangin ko rin ang iyong mga taong nawawala ng pag-asa dahil sa haba ng kanilang pinagdaraanan. Panginoon, hipuin mo ang kanilang puso. Paalalahanan mo sila na hindi ka natutulog at hindi ka nagpapabaya. Kahit hindi pa nila nakikita ang sagot sa kanilang mga panalangin, tulungan mo silang manatiling matatag at nagtitiwala sa iyong kabutihan. Lord, maraming salamat dahil sa bawat sandaling ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako itinataboy. Salamat dahil bukas ang iyong mga bisig para sa akin. Salamat dahil kahit hindi ko nakikita ang lahat ng iyong ginagawa, alam kong ikaw ay kumikilos sa likod ng bawat sitwasyon ng aking buhay. Panginoon, sa pagkakataong ito, hindi lamang ang aking sarili ang nais kong ipanalangin, kundi maging ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ikaw ang nakakakita sa kanilang mga pangangailangan, mga alalahanin at mga laban na maaaring hindi ko nalalaman. Ama, inihiling ko ng iyong mapagpagaling na kamay ay sumakanila. Kung may mga sakit man sa kanilang katawan, hipuin mo sila ng iyong kapangyarihan. Kung may panghihina sa kanilang isipan, bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Kung may sugat sa kanilang puso, pagalingin mo sila ng iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, maraming pagkakataon na nasasaktan ako kapag nakikita kong may pinagdaraanan ang mga taong mahal ko. Bilang tao, nais ko agad silang matulungan at maalis ang kanilang paghihirap. Ngunit may mga bagay na hindi ko kayang gawin. Kaya ngayon, iniaabot ko sila sa iyo. Ikaw ang Diyos na may kakayahang gawin ang hindi kayang gawin ng tao. Ikaw ang may hawak ng kanilang buhay at kinabukasan. Ama,
Hinihiling ko rin ang kagalingan sa aking tahanan. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, maghari ka ng kapayapaan. Kung may mga salitang nakasakit, magdala ka ng pagpapatawad. Kung may mga pusong nagkalayo, magkalapit mo silang muli. Naway ang aming tahanan ay maging lugar ng pagmamahalan, pagkakaisa at iyong presensya. Panginoon, alam kong hindi lahat ng karamdaman ay nakikita ng mata. May mga taong nakangiti sa labas, ngunit umiiyak sa loob. May mga taong mukhang matatag, ngunit gabi-gabing nakikipaglaban sa kalungkutan, pag-aalala at takot. Ama, dalangin ko ang iyong kagalingan para sa lahat ng pusong sugatan. Hipuin mo sila ng iyong pagmamahal. Punuin mo ang kanilang kaluluwa ng pag-asa. Paalalahanan mo sila na hindi sila nag-iisa sa kanilang laban. Sa mga taong nawala ng mahal sa buhay at nahihirapang magpatuloy, Panginoon, yakapin mo sila ng iyong kaaliwan. Sa mga taong nakaranas ng kabiguan, pagkawala, bigyan mo sila ng panibagong lakas. Sa mga taong pagod na pagod sa buhay, iparamdam mo ang iyong kapahingahan. Naway maranasan nila ang kagalingang hindi lamang para sa katawan, kundi para rin sa kanilang puso at espiritu. Naway gamitin mo ang aking mga pagsubok upang mapalalim ang aking pananampalataya. Panginoon, turuan mo po akong magtiwala sa iyo, hindi lamang kapag maganda ang takbo ng buhay, kundi maging sa mga panahong puno ng hamon at paghihirap. Sabi mo sa Matthew chapter 11 verse 28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Kaya Ama, patuloy akong lumalapit sa iyo. Patuloy akong magtiwala sa iyo. Patuloy akong mananalangin at aasa sa iyong kagalingan. Sapagkat alam kong ikaw ang Diyos na nagpapalakas sa may hina, nagpapagaling sa may sakit, at nagbibigay ng pag-asa sa mga nawala ng pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, ang aking Panginoon at tagapagligtas, ako ay nananalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.